Wow! Linukay! Biko! Ansiram! Wala, ganun talaga. Patana daw nga yakin ni boy. Ano na? Ano sa kuyaan? Ano naman tala? Para dit nga, ni mata na. Ningura ka ng kilaba? Dahil ka naglaba? Snack ang kuan? Aw, dahil ako kang pwede magkakaan. Pipalaba ka? Dahil ka naglaba? Dit man, aray ko. Naglaba yan. Dit man sa nanganan kaunong ko. Ano naman ang sanang kaunasan mo na ako? Iyo ko naglaba ka. Dahil ka Para naglaba dahil makupatan ang kambikong perti yun man pati pigiling ko. May mga mamok pa sa ibabaw. Halin sa birthdayhan. Nasira. Sige, muya ko magkaharakog ka man agad ka. Kauna na ang kabos. Nasira. Grabe ang kaunasan. Turo ko na sa mga ake. Addaw ko lamang siya gumbaan lang makabugti ngon niya. Tanang sa kondisyon ako. Gam. Anong na naman? At tama, sarap lang kita ngon niya. Bakit makabugti lamang? Di mo nahiling. Hindi ba ako? Nagsusurat? Diyan unaan. Kapulong mo na ang pagkatapos ta. Makasarap lamang. Dali na. Awin ka? Tagari. Sus, talaga na. Dali naman. Kapara mo niya ako naghagad naman. Sumiyago kang nakaagabo mo. Manigas ka. Dahil kunda eh. Dahil na naman makakabog ta. Makatipla na naman kita kain eh. Baka kung pangamumo na naman kita kain eh. Dahil kita nakabog ta. Yan, arugkaan. Mahigos-higos, tangaling may tandan dyan na bangge. Arugkaan. May gusikos, may tandan dyan na bangge, purtuga, ikinambang kaya, daday ako kan masamog. Tutik mo ka na. Lumigdi ka. Pigpaparahanap ko si Kuya Bot mga idol. Tanya ko dahil na nagduduman sa Kuya. Inipalan, huni sa labahan, uyug-uyugon mo bagay yan. Isos na kulaw ng lawas. Para labaman palan. Isos, nunoy. Ano na nangyayari sa imo, buboy? Oh, maulok-ulok ka kay dun kula. Na para laba, para araw, ikapalan Diyos ko Lord. Ano na iyan ang nangyayari? Oh, isinabay mo pa si panugangan mo. Oh, yan na si Tiprin mga idol. Pinatabang pa ni Kuya Bot. Jesus na yung pagkahirak inisagurang. Diyos ko Lord, ano naman sa daan? Oh, haluyo na panahon. Niya, kuhain daw si Kuya Bot dahil na nagdigdi sa Kuya. Ito palansang katirba, sarong tambak na labahan. Huya na tabi ah. Buro magtaki na ang Kuya Bot. Ang anong dahil kamasagatan ni Tiprin. Dahil ka magpalunong-lunong kiugangan mo. Ay talaga naman. Pagkatapos mo na palang kaiyan, kuya na mga drum na nadarakulaon, panuan mo pa na ang kitubig na bakaw parehas man sana palang kita, Diyos ko Lord. Under the bakod, uyug-uyugon mo bagay iya. Paano daw ini? Lunes, Aldawat, Martes, Social Action, Merkules, Cold, Wibis, aldawan na naman. Biyernes, isa sa nabandahan ng utang.